So yan guys, ito na yung ating mga ingredients. Ang una ay ang ating harina or flour. So, ang sunod naman natin is ang ating onion powder. And then ang sunod is ang ating garlic powder. So, ang sunod naman is ay ang ating asin. And syempre, hindi mawawala ang baking powder. So, ayan. Pagsamasamahin lang natin guys. And syempre, ang ating paminta. Haluin lang natin siya saglit. Haluin natin mabuti para yung mga ingredients is magsasama-sama sila. So, ayan. So, pagkatapos na natin siyang haluin, ihanda na natin yung ating atsuete. Yung ating pangpakulay. So, ito na yung ating atsuete. Lagyan lang natin siya ng mainit na tubig. Ayan. Tapos, saka natin siya haluin. Kasi kapag hindi mainit na tubig, guys, ang ihahalo mo sa ating atsuete, hindi siya basta-basta matutunaw. So, ang kailangan natin is yung mainit na tubig. Parang kape lang yan eh. Kapag kape naman, ang hirap matunaw yung kapag hindi siya So, ayan. Kapag hindi mainit yung tubig. So, ayan. So, ayan na guys. Tunaw ng ating atsuete. So, isang tabi muna natin yung ating atsuete. Tapos, ang sunod is yung ating tubig. Unti-unti lang guys, baka mamaya masobrahan nyo yung tubig. So, yan. Halo lang natin siyang mabuti. Ayan. Guys, pagka nahalo na natin siyang mabuti, lagyan na natin yung ating atsuete. Gusto nyo naman ng mas makulay. Depende sa inyo guys kung gusto nyo ng mas makulay o ano. So, ayan guys. Okay na siya. Ayan. Okay na yung pagka-orange niya. Pwede din kayong gumamit ng food color kung mas gusto nyo yung food color. Kasi sa akin guys, mas gusto ko yung talagang atsuete lang siya. So, ayan. Pag nahalo na natin, it's time to cook na. And syempre, ang ating panghuling ingredients is ay ang ating itlog pugo. Ayan, binalatan ko na siya guys ha, para hindi na siya kasi ang hirap niyang balatan kanina. So, binalatan ko na lang siya. So, ayan guys. May isang itlog ng manok siya. Pwede din yan. So, ayan. Syempre, lagyan din natin siya ng magic sarap, sampalasa, betchin o magic sarap. Okay na. So, ayan. Haluin lang natin ulit. Hanggang sa matunaw na yung magic sarap. So, ayan. Okay na siya. So, it's time to cook, guys. Pag ginanito mo siya, pag tinaas mo siya, ganyan lang siya kalapot. Ganyan. Para kapag linagay mo na siya sa may mantika, hindi siya basta-basta mahuhulog dun sa may itlog. So, ayan. Kuha lang tayo ng konting harina. So, ayan. And then, kalat lang natin siya. Tapos, lagyan natin yung mga itlog. Ito yung sikretong malulupit. Tapos, ilagay lang natin yung mga itlog.
So, ayan. Ganyan lang natin siya. I-roll lang natin siya. Coated lang natin siya ng konting harina. So, ayan guys. Ganyan lang siya. So, ayan. Ganyan lang siya. And then, pagkatapos na natin siyang ilubog sa harina, ilulubog naman natin dun sa may harina na basa sa ating mixture. So, ayan. So, ayan guys. So, let's go. Let's cook na. So, ayan. Magpainit na tayo ng ating mantika. Pag mainit na, lagyan na natin yung ating oil. Lang natin siya hanggang kumulo. So, ayan, kumulo na ang ating mantika. So, ayan, naguluto na tayo. So, ganito lang natin siya, guys. So, ayan, dinubog ko na sila. So, ganyan lang natin. Tapos, kunin natin siya ng bakakya. Saka natin ilubog sa may mantika. So, ayan, nakalagay na ako. And then, baliktad natin siya. Ayan. Oh, diba? Bongacious. Ayan. So, antayin lang natin siya hanggang mag-golden brown. Hinaan lang natin yung apoy para hindi masunog. Gusto nyo, baka mamaya masunog siya. Kaloka. Hintayin lang natin siya hanggang mag-golden brown or orange. Ayan. Ayan. Ang pango. So, ayan guys. Luto na siya. Ayan. Pasensya na kayo kasi matakaw kami sa ano. So, may coated na. Yun yung gusto namin mag-asawa. So, ayan. Sinagyan ko siya ng marami. So, ayan guys. Luto na ang ating kwek-kwek or tokneneng in Ilocano. Wait lang guys. Dahan-dahan lang kasi mainit. So, yan guys. Luto ng ating tokneneng. Diba? Ganun lang kasimple. So, ayan guys. Ito naman yung pang sauce natin. So, lalagay lang tayo ng konting harina. And then, lagyan natin siya na magic sarap. Paminta. Tsaka syempre, mawawala ang ating brown sugar. Ayan. At lagyan din natin ng soy sauce. Lagyan din natin ng soy sauce. Konti lang po. Konti lang ha, para yun. Pakulay lang yun. So, ayan. So, haluin na natin siya. Haluin na mabuti para buo-buo. Habang nasa kalan siya, dapat natin siyang haluin para hindi siya namumuo. So, ayan. Hayaan lang natin siyang kumukulo. Habang kumukulo siya,
dapat hahaluin natin para hindi siya maumpa. Para maganda yung kakalabasan niya. So, yan. Antayin lang natin. So, eto na siya, guys. So, diba? Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay ng guys. Dapat, continuous lang yung paghahalo para sa pagkatapos niyang maluto, maganda yung texture niya at yung kulay niya, walang buo-buo. Guys, highin na lang natin yung kalan para hindi siya So, kapag kumulo na siya ng ganyan, okay na siya. Ayan, okay na siya, guys. Soak na natin yung kalan. So, tsaran, ito na yung ating kwek-kwek natin. Ortok neneng sa Ilocano. Ayan, mainit-init pa yung ating sauce. Thank you for watching. Please like and share. Thank you. God bless.